Magandang gabi, mga kabebe kong nagpapagod sa maghapon. Mula dito sa mainit na Maynila hanggang sa mga kababayan nating nagpapakasakit sa iba't ibang sulok ng mundo. Kaway-kaway sa inyong lahat. Teka, may shoutout pala tayo ngayong gabi. Shoutout pala kay Darang Josie ng Maliwalo, Tarlac. Salamat sa all-out support nyo kay Tito Bebe. Alam nyo ba, kabebe, parang kape lang ang buhay. Minsan mapait, minsan matamis. Pero madalas, kailangan mo lang timplahin ng tama. Kung minsan naman, kahit anong timpla mo, may kulang pa rin. Parang may hinahanap ka. May pangarap kang gustong abutin. Pero ang daming hadlang, ang daming tanong, at minsan ang bigat ng dibdib. Dahil sa bawat hakbang mo, parang may nagtatago sa dilim na humihila sa'yo pabalik. Pero wag kang mag-alala, kabebe. Dito sa Tito Bebe, may karamay ka. May makikinig sa'yo. Kagaya ng ating kabebe ngayong gabi, Marife ang pangalan niya, at heto ang kanyang liham na puno ng hinanakit, pag-asa, at isang malaking tanong sa puso. Ako si Marife. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan, Tito Bebe. Pero sa bawat gabi na dumadaan, parang mas lumalalim ang bigat sa dibdib ko. Pagod na ako, pero hindi ako pwedeng huminto. May isang bagay na gustong-gusto kong gawin, pero parang ang layo-layo pa. At ang daming kailangan isakripisyo, ang daming kailangan kalimutan, o baka kailangan lang talagang ipaglaban. Ang transaction complete sa phone ko, parang patak ng ulan sa bubong ng bahay bato namin sa Itbayat. Sa pwesto ko, tabi ng tindahan ni Aling Nena. Ganoon ang araw-araw. Naghihintay ng customer, nagbibilang ng barya. Minsan, nagnanakaw ako ng tingin sa malawak na dagat. Doon ko nilalabas ang galaw na gustong kumawala. Isang hapon dumating si Nelson, galing sa isang binyagan na hinos niya. Nakangipi siya, dala ang paborito kong pinangat. Marife ko, sabi niya, mukhang malalim na naman ang iniisip mo. Wala naman, sabi ko, pero alam kong nababasa niya ako. Umupo siya sa tabi ko. Nagsasayaw ka na naman sa isip mo. Ano? Pangaasar niya. Napangiti ako ng pilit. Hindi sagot ko. Sabi niya, bakit hindi mo subukan sa entablado? Mas malaki pa sa stage ng binyagan. Natawa ko, baliw ka talaga Nelson. Sabi ko, sino ba naman ang manunood sa akin dito? Sabi niya, ako ang manunood sa'yo. Marife, kahit saan ka pa magsayaw. Ang mga salita niya, puno ng pagmamahal, pero may halong pangamba. Kasi alam kong hindi lang simpleng sayaw ang gusto ko. May pangarap na parang alon, gustong kumawala sa baybayin. Pero ang daming bumubulong na manatili lang ako dito. Dito sa tabi niya. Marife, may balita ako. Sabi ni Ate Susan, pinsan ko, galing Manila. Nakita ko sa TV. May audition daw para sa isang dance company. Patuloy niya. Naghahanap sila ng mga galing sa probinsya, yung may kakaibang galaw. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Ito na, bulong ng isip ko. Pero kasabay noon, imposible. Ang sagot. Tiningnan ko ang dagat, ang mga alon na humahampas sa baybayin. Ganoon din ako, gustong kumawala. Sa Manila yan, ate. Sabi ko, pilit pinapakalma ang boses. Ang layo. Pero Marife, ikaw ang naisip ko agad. Naalala mo pa ba yung sayaw mo sa fiesta? Ang galing mo doon. Ang mga salita niya, parang binuksan ang isang pinto. May takot sa likod nito. Takot na baka hindi ako sapat. Takot na baka iwan ko si Nelson. Ang pamarap ko, biglang nagkaroon ng hugis. Parang matalim na bagay na pwedeng sumugat. Napakapit ako sa lamesa ng tindahan. Bumubulong ang hangin ng mga tanong. Kaya mo ba? Handa ka bang iwan ang lahat? Nasa harap ko na ang pangarap. Ang sabi ni Ate Susan, parang hangin na bumulong sa tenga ko. Audition, Manila, kakaibang galaw. Napakapit ako sa gilid ng lamesa ng tindahan ni Aling Nena. Ang init ng araw, dumadampi sa balat ko. Pero mas mainit ang pakiramdam sa loob ko. Pangarap ko yan, matagal ko ng pangarap. Pero paano si Nelson? Ang mga ngiti niya, ang mga pangako niya, ang buhay namin dito sa Itbayat. Simple, payapa, pero may kulang, may gustong kumawala. Tiningnan ko ang mga paninda sa estante, mga delata, kape, biskwit. Ganoon din ba ang buhay ko? Nakalatag lang, predictable? Ayokong maging predictable. Pero ang takot na baka hindi ako sapat, na baka mapahiya lang ako sa Manila, na baka masira ko lang ang lahat.
Ang sabi ko sa sarili ko, okay lang Marife, kahit dito ka lang. Kahit manatili ka sa tabi ni Nelson, pero sa loob ko may sumisigaw, may gustong lumipad, may gustong sumayaw sa mas malaking entablado. Hindi lang sa harap ng dagat, hindi lang sa binyagan, ang bigat ng desisyon. Parang bato na nakasabit sa puso ko. Paano kung ito na ang chance ko? Paano kung ito na ang huling pagkakataon? Pero paano si Nelson? Ang mga mata niya na puno ng pagmamahal. Ang mga salita niya na ako ang manunood sa iyo Marife. Ang sakit isipin na baka iwan ko siya. Ang sakit isipin na baka iwan ko ang lahat. Ang init ng semento sa ilalim ng paanan ko, ramdam ko pa rin. Dito sa tabi ng tindahan ni Aling Nena, naghihintay ako ng bibili. Pero ang isip ko, lumilipad na naman, nagsasayaw sa hangin. May dumaan na matandang lalaki, si Mang Tonyo, bit-bit ang gitara niya. Kilala siya sa Itbayat, dating musikero sa Manila. Marife, bati niya, may galaw ka kahit nakaupo ka lang. Napalingon ako, nahihiya. Nako, Mang Tonyo, wala po yan, sabi ko. Ngumiti siya. Ang mga mata niya parang nakakakita ng lampas sa nakikita. May mga pangarap na hindi dapat ikinukulong, panimula niya. Parang musika, kailangan ilabas. Tumingin siya sa dagat. Nakita ko na yang sayaw mo noon, sa binyaga ni Aling Pacing. Iba ka, may apoy sa bawat galaw. Napakagat ako sa labi. Ang mga salita niya, nagbukas ng bintana sa puso ko. Sana po, bulong ko. Sana may pagkakataon. Tumango siya. Ang pagkakataon, Marife, kailangan mong habulin. Hindi yan basta-basta darating sa'yo dito. Tumingin siya sa akin, seryoso. Kung may pinto na bumukas, silipin mo. Baka yan na ang daan mo. Umalis siya, iniwan akong nakatulala. Ang bigat ng mga salita niya, parang tinutusok ang puso ko. Paano kung tama siya? Paano kung kailangan kong lumabas sa pinto na yan? Pero paano si Nelson, ang mga pangako namin, ang buhay namin dito? Ang sakit isipin na kailangan kong pumili. Ang sakit isipin na baka iwan ang lahat. Ang loob ko, nag-aapoy. Dumating si Nelson, may dalang kape. Umupo siya sa tabi ko. Marife, simula niya, may narinig ako. Tungkol saan? Tanong ko. Yung sa sayaw mo, sabi niya. May nag-o-offer daw ng trabaho sa munisipyo. Anong trabaho? Para sa cultural presentations, paliwanag niya. Magandang pagkakataon yan dito. Dito? Bulong ko. Oo, Marife, sabi niya. Hindi mo na kailangan umalis pa. Dito, magkasama tayo, may stable kang trabaho. Tumingin ako sa kanya. Ang puso ko bumigat. Pero Nelson, sabi ko, hindi yan ang pangarap ko. Alam ko, pero practical lang tayo. Sagot niya. Mahirap sa Manila. Daming kalaban, daming gastos. Dito sigurado tayo. Ang mga salita niya, parang pader na humaharang. Hindi niya naiintindihan ang loob ko. Hindi mo ba naiintindihan? Tanong ko, halos pabulong. Gusto kong lumipad, Nelson. Ayoko nang nakakulong. Napabuntong hininga siya. Marife, mahal kita, sabi niya. Ayoko lang masaktan ka. Ayoko lang na umasa ka sa wala. Parang sinasabi niyang imposible ang pangarap ko. Tumayo ako. Hindi ko na kayang umupo. Kailangan ko munang mag-isip, sabi ko, at lumayo. Ang bigat ng bawat hakbang. Ang layo ng loob ko sa kanya, kahit magkatabi lang kami. Umupo ako sa lumang bangko malapit sa tindahan ni Aling Nena. Ang dagat sa harap ko, malawak, parang ang pamarap ko. Naramdaman ko ang presensya niya sa likod ko. Sabi niya, Marife, mag-usap tayo ng maayos. Sabi ko, ano pa ba ang pag-uusapan, Nelson? Sabi niya, ayoko lang na masaktan ka. Sabi ko, mas masakit ang manatili sa lugar na hindi ako masaya. Umupo siya sa tabi ko, may pagitan. Sabi niya, dito sigurado tayo, Marife. Sabi ko, sigurado saan? Sa paglimot sa kung sino ako? Sabi niya, hindi mo kailangan umalis para maging sino ka. Sabi ko, pero kailangan kong lumipad para maramdaman ko nagkuhay ako. Sabi niya, kung ganoon hindi ko yata kayang pigilan ka. Ang mga salita niya parang kutsilyo sa puso ko. Sabi ko, hindi mo kailangan pigilan, Nelson, pero sana maintindihan mo. Sabi niya, hindi ko maintindihan ang pag-iwan mo sa lahat ng meron tayo. Naramdaman ko ang luha sa pisngi ko. Ang pangarap ko, unti-unting lumalayo. At kasama nito, ang pag-asa ko sa aming dalawa. Sabi ko, kung hindi mo maintindihan, paano tayo magpapatuloy? Doon ko naramdaman na dito na matatapos ang lahat.
Ang bigat ng loob ko, parang bato na lumulubog sa dagat. Tinitigan ko ang dagat, ang bawat alon na humahampas sa dalampasigan. Parang ang pangarap ko, gustong kumawala mula sa pagkakagapos. Huminga ako ng malalim, pinipilit hanapin ang lakas sa loob ko. Kailangan kong sabihin ang lahat, kahit pa masira ang lahat. Nelson, Marife, wag na nating pahirapan ang isa't isa. Hindi ko kayang hindi subukan, Nelson. Hindi lang ito simpleng sayaw. Ito ang buhay ko, ang tunay na ko, ang paghinga ko. Kung hindi ko ito gagawin, para akong mamamatay araw-araw sa loob. Pero paano na tayo, Marife? Paano ang pinagsamahan natin? Kung mahal mo ako, Nelson, hayaan mo akong maging ako ng buo. Hayaan mo akong lumipad. Kahit malayo tayo sa isa't isa, kung para tayo, magkikita tayo ulit. Hindi ko alam kung kaya ko ang ganito, Marife. Kailangan mong subukan, Nelson. Kailangan nating pareho. Mas masakit ang manatili sa isang relasyon na puno ng pagsisisi. Ayokong dumating ang araw na sisihin kita sa mga pangarap na binitawan ko. O sisihin ang sarili ko dahil sa takot. Kung ganun, ano ang gusto mong gawin ko? Suportahan mo ako, Nelson. Kahit sa malayo, maniniwala ka sa akin. Yun lang ang kailangan ko mula sa'yo. Marife, ang hirap tanggapin ng ganito. Alam ko, Nelson. Pero mas mahirap ang hindi sumubok. Para sa ating dalawa, para sa pangarap ko, para sa pag-ibig natin. Ang araw ay unti-unting lumulubog sa dagat. Naiwan akong mag-isa sa tabi ng tindahan ni Aling Nena. Tahimik ang paligid. Tanging hampas lang ng alon ang naririnig ko. Parang bawat alon, may dalang paalam. At bawat paghampas, may dalang pangako. Mahirap ang desisyon ko. Ang bigat sa dibdib ko, parang batong nakasabit. Pero may kakaibang gaan din. Gaan na naramdaman ko lang ngayon. Pakiramdam ko, sa wakas, humihinga ako ng buo. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari. Kung magkikita pa ba kami ni Nelson. Kung babalik pa ba siya sa tabi ko. Pero alam ko, kailangan kong gawin ito. Para sa akin. Para sa pangarap na matagal nang nakakulong. Ang bawat galaw na pinipigilan ko noon, ngayon gusto nang kumawala. Ang bawat musika na naririnig ko, gustong nang isayaw. May takot, oo, pero mas malaki ang pag-asa. Pag-asa na balang araw, mauunawaan niya ako. Pag-asa na balang araw, magiging buo ulit kami. Pero sa mayon, kailangan ko munang maging buo ako, mag-isa. Ang buong buhay ko, nakasentro sa kanya. Ngayon, kailangan kong hanapin ang sarili ko, ang sarili kong ritmo, ang sarili kong sayaw. Kahit masakit, kahit malayo. Ito ang simula ng paglipad ko, ang sakit ng paglisan, pero ang tamis ng kalayaan. Marufe, mula sa itbayat, na ngayon ay handa ng lumipad. Sana, balang araw, magkita ulit kami ni Nelson. At sana, sa paglipad ko, hindi ko makalimutan ang pinanggalingan ko. Maraming salamat sa pakikinig. Mga kabebe, narinig niyo ba yan? Ang kwento ni Marife parang sayaw ng buhay na may sariling tugtog. Minsan kailangan mong umalis sa pamilyar na kanta, kahit gaano pa kasarap ang boses ng nagmamahal sa'yo. Kasi kabebe, may sarili kang kanta na kailangan mong isayaw, hindi pwedeng laging duet. May mga pangarap na parang alon sa itbayat, kailangan kumawala. Ang pag-ibig parang maibay na pundasyon, pero hindi pwedeng doon ka lang manatili. Kailangan mo ring magtayo ng sarili mong bubong. Espasyo para malayang makapag-indak. Masakit ang paglisan, oo, parang pagtanggal ng band-aid. Pero minsan, yan ang kailangan para gumaling ang sugat ng pagdududa sa sarili. Ang takot na baka hindi ka sapat o hindi ka karapat-dapat sa mas malaking entablado. Tandaan mo kabebe, ang bawat mananayaw nagsisimula sa isang simpleng hakbang. Ang pinakamahirap, yung unang pagtalon palayo sa comfort zone. Kung hindi ka susubok lumipad, paano mo malalaman kung gaano ka kataas makakarating? Baka nga kabebe, ang pag-ibig na tunay ay yung nagpapalaya sa'yo, hindi yung nagtatali. Kaya Marife, lumipad ka. At Nelson, kung tunay ang pagmamahal mo, hahabulin mo ang sayaw niya o maghihintay ka sa tamang ritmo. Hayaan mo muna siyang maging bida sa sarili niyang pelikula. Kasi kabebe, ang pinakamagandang love story, yung nagsisimula sa pagmamahal sa sarili. At yan ang sayaw na dapat nating lahat matukunan.
Ayan, mga kabebe, tapos na naman ang ating tsikahan at sa bawat kwentong inyong ibinabahagi, lalo akong humahanga sa inyong tapang at katapatan. Thank you for opening your hearts to me, as always. Ngayon, gusto kong iwanan sa inyo ang wisdom ni Maya Angelou, isang dakilang makata. I've learned that people will forget what you said, people will forget what you did, but people will never forget how you made them feel. Mga kabebe, sa lahat ng pagmamahal na ibinibigay ninyo sa iba, huwag niyong kalimutang ramdamin ang halaga ninyo. Huwag kayong magmadali sa pag-ibig o sa paghahanap ng kasagutan. Ang tamang pag-ibig ay hindi minamadali. Dumarating iyan sa tamang panahon, kapag handa na ang puso mo. Ang importante ay kung paano mo pinahalagahan ang sarili mo, dahil iyon ang mararamdaman at matatandaan ng mga taong tunay na nagmamahal sa iyo. Huwag kang mapapagod maghintay at maging mabuti sa sarili mo. Kung nakatulong ang ating usapan ngayong gabi, itag niyo ang inyong mga kaibigan na kailangan ding makarinig ng ganitong mensahe. Spreading love is our mission, mga kabebe. Please turn on those notifications and subscribe para hindi kayo maubusan ng upuan sa ating next kwentuhan. At syempre, sa comment section, sabihin niyo sa akin kung ano ang ginagawa ninyo para iparamdam sa sarili ninyo na kayo ay mahalaga. Maraming salamat muli sa inyong time and trust. Remember that you are worthy of the greatest love the universe can offer. Until our next heart-to-heart talk, Tito Bebe is sending love and light. Good night, everyone.